Sama Mix DJ. Baby, I hope that this ain't wrong because I get around. One on my needle, I wanna lock it down. Usually I be falling fast. You got it right, I'm making it spin up all my cash. Every night and every day, I try to make it stay, but no. Basta la Pinsares Idol. Sandy Oliverio. Sandy Oliverio. The best.
shout out to you, Sir Ray. Sir Ray Bautista. Thank you po sa inyo patamsak. Sir Ray. Salamat po. Salamat, salamat. Thank you, Sir Ray, sa iyong patamsak. Ganda. Hindi naman. Hindi naman po. Minsan lang, minsan. No. Kahit palista lang po yung gustong sumali. Thank you, Sir Ray. Sir Ray. Minsan lang. Thank you po. Sali po kayo dyan, sali. Magpapalista kayo. Thank you, Sir Ray and Sir Boy. Thank you sa inyong patamsak. Wala kang LS ngayon, Sir Ray. Palista ka na. Sali ka na. Sali kayo. Para malista. Thank you po. Thank you sa inyong patamsak. Sandy Oliverio. Kahit palista lang po yung gustong sumali. Mix DJ. Sige po. Nilista na po kita, Sir Boy. Sir Ray, sali ka na. Basta na Bizares Idol. Pinasok ko and boy, walang the place. Ha? Sandy Oliverio. Okay po. Sige po, Sir Ray, Sir Ray. Noted po. Hello, Sir Jude. Sir Jude, thank you sa iyong patamsak. May alas ka, Sir Jude. Oo nga po, hindi ako nag-live. Busy po kagabi. Sir Jude, may alas ka? Sir Jude. Sige po, Sir Ray, noted po. Thank you sa inyong pag-visit. Nakalista ka na po, Sir Boy. Kahit pa
Palista lang po yung gustong sumali. Summer Mix DJ. Thank you, thank you. Thank you, thank you sa inyong lahat. Thank you. Antay-antay lang tayo, sir boy. Mga gustong sumali. 5 billion in the house, paramdam na po. 5 million in the house, paramdam na po, palista na po para baka pag-start na tayo. Hasta la Bizares Idol. Parang menenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa ISS spaceship, isa sa aking bago. ISS spaceship, isa sa aking bago. Ay nilamig, yumakap siya sa'y init ng dala. Napapakulong ka, napapakulong siya. Sabi niya, pinagkait pa, ibawan mo pa, bilisan mo pa. Sige, sige, sige pa. Huli ka ba? Kasi kanina sa'king nagpapagaba. Stress ka ba? Kasi gusto mong dinidiyaan ka. Balay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharong ka ba? Kasi ingay mo pag kinakain ka. Parang menenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa kasi sa spaceship, isa sa aking bago. Parang menenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa kasi sa spaceship, isa sa aking bago. Ang iyong ngiti ako'y nakakakap. Lip-lip naglalak, parang merong matatak. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK. NIK, motherfucking gay. Medyo pogi sa mata mo'y malupit. Kasi yan Hello, mag-love shout out to you, Marvic. Marvic Sharp. Thank you sa iyong pag-visit. mahaba ang buhok, ang mga matay singkit. Yun ang aking tipo. Minsan pag wala ng stick, tumatal ka sa laban, parang Jordan Game 6. Siya ay sobrang sexy. Hello, mag-love shout out to you, Mama Dil. Mama Dil, thank you po sa iyong patangsa. Thank you po sa iyong patangsa. Thank you, Lala Sadil. Thank you so much. Thank you, thank you.
sa iyo, Marvin Sharp, sa iyong pagkulay. Salamat sa iyong pagkulay ng buhay. Thank you so much, Marvin Sharp. Salamat sa iyong pagkulay. Pagkulay ng buhay. Thank you, Lalab sa Diyos, sa iyong patamsak. Thank you so much sa iyong patamsak, Ray. Thank you, Marvick Sharp. Thank you sa iyong pagkulay ng buhay. Thank you so much. Thank you. Hello, good evening. Tayo palista lang po. Ako lang to. Sir Arvin, palista ka ba? Sali ka ba? Sali ka, Sir Arvin? Good evening din sa'yo. Good evening sa inyong lahat. Okay lang, Sir Arvin. Tayo palista lang po yung gustong sumali. Sige po. Sige. Antukin ka, antukin. Antukin si Sir Arvin, antok. Antukin si Sir Arvin. Tayo palista na po para makapag-start tayo. Tayo palista na po. Wala akong magawa, minahal na kakaagad ang puso kong ito. Kanino ba Naranasan mo Oo nga po. ibig sa tao na di pala para sa iyo Inom ka lang ng gatas. Sir Arvin, inom ka lang ng gatas. salamat sa pagmamahal mo. Makakatulog ka kagad. Naramdaman niya na mahal mo siya pero Yung matapang yung pagkatimpla ng gatas mo, napipigit habang binabalik tulog ang mga agad. daan. Hindi na malaman anong dahilan palagi tinatanong mo sa akin nga ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal. ito lang inom ng kape. Ang pag-ibig na ibinigay bakit mo nilagay sa kanukutan ng bigatin ito bang suki. Pag di mo ikumple kapalit ng Ako pag late coffee na hindi ako makatulog. kung saan mo ang mali at ako nilapatang marahil na ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para Pag late coffee na hindi na ako makakatulog.
Kaya ayokong uminom ng kape sa gabi. Kailangan sa gabi, gatas ang iinumin. Para makatulog agad. Kahit palista na po tayo para makapag-start na tayo. Tumigil na naman yung aking music. Ako'y hindi para sa'yo. Kung nalalaman mo, dapat na mahalin isa na ganito ang Kahit palista po. Kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong pagpinsan. Happy ang siyang naramdaman, hindi na kami babalik ang lahat ng ating nakaraan. Dahil ba sa hindi na ang lahat sa iyo'y paalam. Maghihintay pa tayo ng sasali. Stay lang po yung mga nakalista na. Mag-stay lang, stay lang. Maghihintay tayo sa sasali. Kahit palista na po kayo para makapag-start na po tayo. Kahit palista. Ay, pasok, pasok, pasok. Palista na, pasok, pasok.
para makapag-start na tayo. Sir Erap, Hasta la Pizares Idol. Sir Erap, salamat po sa iyong patamsak, Sir Erap. Nasaan na po? Palista na po tayo. Palista na po tayo. Sandy Oliverio, the best. Nang may Asahan mo, pag-ibig ko'y lumay. Nais ko'y lagi Palista na po. alam mo ang tanging ligay. Sa tuwing na naaalala ka, Kakanta na lang ako. pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking nag-iisa. Wala nang ibigin ang iba. Sandy Oliverio, the best. Bukal sarap ng may minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. At sa akin ay pagpapiling ka. Isang halik mo lang limot na. Sa tuwing na naaalala ka, sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang ibigin ang iba. Bigi-bigi lang tayo. Mahal kita, basta't mahal kita. Isisipan, hindi mahalaga, mahal kita mag-isip. Palista na. Kakanta na lang ako dito. Hasta la Pizares Idol. Yung mga nakalista, huwag pong alis ha. Sir Era, papalista ka ba? Nasali ka ba? Kahit palista na po yung gustong sumali. Ilang limot ka na. Huwag pong mahiya, palista na kayo. Huwag pong mahiya. Palista na, huwag mahiya. Sandy Oliverio, the best. Wala na tayong
na po. Huwag na lang kayo manood dyan. Magpalista na. Puso ito. Tumitigil sa pag-ikot. Ibig tumitigil sa Huwag niyo po akong panoorin. Mapalista na po kayo. Huwag po kayong mahiya. Punta po kayo sa live chat. Mag-type po kayo. Palista po. Para po mailista ko na kayo. Pumasok po kayo sa link. Sa link po ng ating, lalo na sa ating mga member. Click nyo po yung link po na nilapag po dyan sa group. Click nyo po yun. Then, makakarating kayo sa ating live. Type po kayo. Kung hindi po kayo makapasok, click nyo po yung video. Then may makikita po kayo na 3 dots po sa taas. 3 dots po sa taas ng yung cellphone. I-click nyo po yon, then open YouTube nyo po. Makakapasok na po kayo nun. Tumitigil sa pag-ikot. Ibig di mapapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-abot. Pag-ibig di mapapagod. Hasta las Misares, Idol. Pasok na po. Huwag na po kayong manood dyan. Pasok na po. Pasok. Tayo palista. Sandy Oliverio, the best. Kakanta na lang po ako, guys. To the moon.
palista na po. Kaya palista na po tayo. Kakanta tayo ulit, kakanta. Kakanta na lang ako, ha? Kakanta tayo. Northern Sama Mix DJs. Sandy Stereo, the best. Sa gabi taraw, ikaw ang nais ko sa tuwira ay natatanaw. Ay, palista na, guys. Northern Sama Mix DJs. Northern Sama Mix DJs. Pasok na po. Huwag na kayo manood. Nag-iisa. Hanap sa gabi taraw, ikaw ang nais ko sa tuwira ay
Pasok na po, pasok. Tayo palista. Para makapag-start na tayo. Sandy Alimberio, the best. Nang may nilamahal, asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Nais ko'y laging napiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa pangunay, naaalala ka. Nagala sa tatiwa sa Roger. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Hello po. Gandang gabi rin sa'yo, Sir Roger. Sali ka po, sir. Kumakanta ako kasi naghintay pa ako ng participant. Best. Ay sarap ng minamahal. Kakantahan ko muna kayo. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Pagkahis ko'y laging napiling ka. Isang halik mo lang, limot mo na. Sa paninay, naaalala ka. Sige po, listahan na kita. Sir Javier. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin ang iba. Mahal kita, pagkat mahal kita. Hindi sila, hindi mahalaga. Mahal kita mag-miss. Lip-sync. Practice lang. Nakalista ka na po, Sir Roger. Habang naghihintay tayong participant, kakantahan ko muna kayo. Diyan lang po kayo yung mga nakalista na ha, galis. Basta lang Bizares, Idol. Sige po, welcome po Sir Roger. Kakantahan ko muna kayo, pwede kayo mag-dinner pa. Konti pa lang kayo eh. Limot ko na. Sama, Mix DJs. Nakalista na po kayo, yung mga dito, galis. Pwede palista na po yung gustong sumali. Sandy Alimberio, the best. 7 million in the house, paramdam na po. Mga busy pa sila, baka nagdi-dinner pa yung iba. Pwede ka pang mag-dinner, Sir Roger. Anong ulam mo? Share mo naman. Sir Boy, anong ulam mo? Sir Roger, anong ulam mo? Tingnan mo ang awit ng
kayo mag-dinner? May palista na po yung gustong sumali. Paramdam po, paramdam. Sir Boy, nandyan ka pa? I-share mo naman ang ulam mo, Sir Boy. Ano ba ang ulam natin? Anong ulam mo po, Sir Boy? Hindi po, yung ulam niyo po. Nag-dinner na po ba kayo? Anong ulam niyo po, Sir Boy? Adobo? Wow! Ano, ondong? Ano yan, odong? Ako naman po. Bakit lagi yon? Favorite nyo yun, ha, Sir Boy? Udong? Favorite nyo yung udong? Baka mapurga naman po kayo, Sir Boy, sa udong. Iba naman po, di ko kayo nakasawa doon sa udong. Sa Divisoria po, maraming udong doon. Sa Divisoria, Sir Boy, maraming udong. Mura lang. Di ba po? Ito pala si Sir Arger. Anong ulam niyo? Siguro po isang sako po binili niyong udong. Sir Boy, magkano po ang benta niyo? Sir Boy? Sir Boy, magkano po ang benta niyo sa isang supot ng udong? Isang supot po, magkano po benta niyo? Fried chicken. Wow, sarap. Ang sarap ng ulam na sa larger. Fried chicken. 6 na piraso. Opo, yung basta isang supot po, isang buo. Isang buo po. Magkano pong benta nyo? Kahit palista na po yung gustong sumali. Para makapag-start na tayo. Mag-interview lang tayo sandali. Isang supot po, Sir Boy. Isang supot. Isang supot siya buo. Magkano po ang benta nyo? Parang gusto ko na rin bumili ng udong. Kaso wala pong makitang udong dito eh. 50 pesos? Ay. Magkano pong tubo? Magkano pong puhunan nun? Isang supot, sir. Hulaan ko, 35? Opo, isang supot, isang balot po, buo. 50 isang balot. Magkano pong puhunan? Malaki yata tinutubo nyo eh. Magkano po yung puhunan nyo? Dati po ako namimili dyan sa Divisoria. 50 pesos. Hindi po, yung puhunan po.
Yung puhunan po, puhunan. 12 pieces ang laman. Ay, hanggang 12 pieces po yun. Hanggang 12 pieces. Opo, basta isang supot po, di 12 pieces po yung buo. E di yung 12 pieces, magkano po lahat yun? 50. Puhunan. Ay, hindi po, wala kayong tubo. Kailangan po pag nagnenegosyo kayo may tubo. Kaya nga tinawag ng negosyo para may tubo. Meron kayo sa inyo. Magkano po yung 50 ang laman? Ang dami. Isang kahon na po yata yun. Isang kahon na yun. Yung 50 pieces. Isang kahon. $22, 50 pesos. Anali. Sino ba to? Team Celia. Ay, si Ma'am Celia. Thank you, Ma'am Celia, sa iyong patamsak. Thank you so much. Hello, lalabs. Silongga. Thank you po sa inyo. Thank you, thank you. Thank you sa inyong patamsak rate. Thank you so much. Hindi po ako nag-start. Naghihintay po ako ng participant. Mga busy pa sila. Thank you, Ma'am Celia, Madam Celia, sa iyong patamsak. Thank you so much. Thank you, thank you. Wala akong sound. Thank you sa inyong lahat. Kuya Jomar. Kuya Jomar. Kuya Jomar. Sali ka po ba? Kuya Jomar, sali ka po. Nagalat sa out to you, Ami. Ami TV. Ami TV. Thank you sa iyo, patamsak. Northern Summer Mix DJs. Thank you, thank you. Thank you guys. Thank you sa inyong lahat. Thank you po sa inyong lahat. Madam Celia, thank you so much. Thank you po. Hindi po kami nag-start. Thank you. Thank you all guys. Thank you so much. Kuya Jomar, papalista ka po. Sali ka pa. Kasali ka ba, Kuya Jomar? Ilista ba kita? Basta ng Binsares Idol. Sabas in the moon. Kuya Jomar, sali ka ba? Papalista ka ba, Kuya Jomar? Ang sipag-sipag ni Nightboat. Ang sipag ni Nightboat. Ano ba yan? Nightboat. Sa aking mundo, pinipiling malikit na lang ko. Kahit palista na po yung gustong sumali.
Kuya Jomar, nawala ka. Lilista ba kita? Kuya Jomar, sali ka ba? Hello, hello. Sir, Kuya Jomar. $7 million in the house. Paramdam po. Huwag pong mahiya, pasok na kayo. Ay, palista lang po tayo. Sa aking mundo, ang buhay na ito. Yung nais ko, binibining marikit na dalangin ko. Sa aking mundo, ang buhay na ito. Nawala na yung Sir Boy. Kausap ko kanina, Sir Boy. Nandyan ka po ba? O-order ako sa inyong udong. Sir Boy, walang udong dito. O-order ako ng udong. Sir Boy, saan ka na? Ay. Order ako sa iyong udong, Sir Boy. Magkano? Ano po yun? Isang kahon. Isang kahon po. Magkano isang kahon? I-try ko muna isang kahon. Pagka masarap yung udong nyo, mabili. Kuha ko ng marami, siyempre. Start muna sa isang kahon. Magkano po yung isang kahon? Sir Boy, magkano isang kahon? Kahit palista na po yung gustong sumali. Kahit palista po. Siyempre, start muna po tayo sa isang kahon. Start tayo sa isang kahon. Ay. Yung isang kahon po, ilang pieces po yun. Ilang pieces po yung isang kahon. Sige po. Sige po. Palista na po kayo guys para makapag-start na tayo. Anong oras na oh? Jerpil. Jerpil. Okay po. Pasok na po, pasok. Jerpil. Okay.
dyan ang hindi niya Proteinin ka pa niya Sure na finish ka Pasok sa link. I-click nyo po yung link. Then, type nyo po. Click nyo po yung link. Makikita nyo po yung 3 dots sa taas. Click nyo po yung 3 dots. Then, i-open YouTube nyo po. Open YouTube para makapasok po kayo sa link. Pagkilap, pasok na. Pasok na po. Pasok na. Hello guys, pasok na po, type palista na po, huwag niyo ako panoorin. Huwag niyo ako panoorin. Type palista na po sa live natin. Kunti pa lang na nagpalista. Yung mga nakalista po, huwag na pong alis. Huwag pong mahiya, huwag mahiya. Type palista po. Palista na po. Umaya. Asya boy. 12 pieces. Isang kahon. Magkano po yun? Magkano po yung isang kahon?
Try muna po ng isang kahon. Pag po masarap, mabili, order ulit. Merlinda Rosero, thank you sa iyo. Ma'am Babes pala to. Nagalat shout out to you, Ma'am Babes. Thank you sa iyong patamsak. Merlinda Rosero, thank you so much. Yung pong nakalista, huwag pong alis. Kahit palista na po yung gustong sumali. Para makapag-start na po tayo. Magkano po isang kahon, sir? Sir boy, isang kahon. Start muna tayo sa isang kahon. Papaship mo pa yon, sir boy. Kasi malayo ka dito. Saan ba ang lugar nyo? Malapit kayo sa Divisoria, no? Sir boy. Malapit kayo sa Divisoria. Roger. Palista na raw po, sabi niya Sir Roger. Huwag po kayong bigi-bigi, palista na po. Huwag mahiya daw po, huwag mahiya, palista na. Huwag pong mahiya, huwag pong magbigi-bigi. Kahit palista po, yung nasa group po, pindutin, click po yung link. Yan, makikita niyo po, tatlong dots sa taas po ng phone nyo. Click niyo po yung 3 dots na yon. Then makikita niyo po doon na open YouTube, i-click niyo po yun open YouTube. Makakapasok po kayo sa live ko. Malista na po, huwag niyo ako panoorin. Huwag lang po kayong manood. Pasok na po. Huwag niyo panoorin. Pasok na lang kayo. Huwag na kayo manood. Paramdam po kayo sa live natin. Type palista po yung gustong sumali. Per balot. Sige po, PM niyo po ako mamaya, Sir Boy.
PM nyo ako mamaya, doon tayo mag-usap sa messenger po. Message nyo po ako sa messenger mamaya, pagkatapos po ng live ko. Ay, palista na po yung gustong sumali. Mga busy pa ba mga busy? Kahit palista na po. Share muna po tayo sa ating mga kaibigan. I-share na lang po yung live natin. Hello. Tayo palista po. Dito ako sa messenger. Bingradeda TV. Entertainment to Agas, Lodi Tamsak. Thank you sa inyo, man babes. Bingradeda TV, nilista na kita. Yung lapis ka be? Lapis. Bingradeda. Bingradeda, lista na po kita. Pasok na po kayo, pasok. Makalista ka na, Bingradeda. Kalista ka na. Sa ilang dyan, walang aalis ha. Maya po, magana po tayo, magalagi na tayo. Yung mga gustong pumasok dyan, pasok na. Nasaan siya 1 million subscribers? Wala. Bingradeda nandito. Hello. Maya po mag-ano na ako ng link. Maglalagin na po tayo. Type present po yung mga ating mga babanggitin. Wala na siguro magpapalista. Sir Boy Nestor, type palista po. Boy Nestor. Type present.
Avenida TV, type present. Sir Javier, type present. Bring Gageda, Bring Gageda TV. Type present po. Maglalapag na po tayo ng login po. Mag-start na po tayo. Bring Gageda, Sir Arger, and Avenida. Pasok na po kayo, pasok, huwag mahiya. Hindi ako nararapat sa'yo. Bakit hinayaan bang mahulog ang puso sa'yo? Oh, wala akong magawa. Minahal kita kagad. Hello. Ito. Type present po yung nabanggit ko, type present. Naranasan mo na ba ang pag-ibig sa taong nagtibala para sa'yo? Pagkatapos mo ng mahal, ibigay ng lahat. Hello. Muli ay ganito. Paalam sa'yo. Salamat sa pagmamahal mo na sa'kin itinadama. Naramdaman niya na mahal mo siya, pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata, nakapigil ka. Magalagin na po tayo, magalagin. Baka wala nang yung mga gustong umabol. Umabol lang kayo, mag-start na po kami. Mahal, bakit dito na uwi ang Ginagabi na tayo. nilagay sa kanukutan ng bigatin ito bang susi? Magkawa di ba ikumple kapalit ng aking katapatan na tila parang sa akin patungkol saan mga mali at ako'y nilapatan marahil na ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para sa iyo. Shout out. Alam mo, dapat na mahal, hindi sana ganito ang nalaman. Bakit ba kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong pagpipinsan? Hapon siyang naramdaman, hindi na kami babalik ang lahat ng nakaraan. Dahil ba sa hindi na ang lahat? Hello. Yung bago dito, Sir Bing Ragera. Bing Ragera at Daddy J. Sabihin ko po yung mechanics bago po tayo mag-start. Yung mechanics po natin, huwag kalimutan. Puntahan po yung link na binababa ko. Then mag-comments po kayo sa link guys, mag-comment. Huwag pong skip yung video. Huwag po natin skip yung video. Manood at least 1 minute and 30 seconds. Then habang nanonood po kayo ng video guys, mag-comments na po. Mag-comments po na naayon po sa inyong napapanood. 10 words pataas po. Tangkat ng cellphone. 10 words pataas po. Pakihabaan po yung ating comments. Then, like, save nyo po ang video and click bell all nyo po. Then, balik po kayo sa live natin. Type nyo po, bagong dikit, J at lumang dikit, M. M na lang po, M. Lumang dikit po yun. Basta po yung mechanics po, kakalimutan na. Mag-start na po tayo, mag-login. At pakiusap po, wag pong mag-type po ng spam comments po sa comment section. Katulad po ng wow, amazing, God bless, pahags. Yun po yung mga spam words po, wag nating babanggitin yon. Para po hindi siya makawala. Para po mawala po yung spam, hindi makawala po yung ating mga banana. Para po hindi masayang naman po yung ating effort. So mag-start na po tayo, mag-login na tayo guys. Mag-login na po tayo. Daddy J, gusto na kita. Ano lakas ng TV? Ano? Teka lang
Mag-login tayo guys. Puntahan tong login natin. Login po. Login 1. Pakipuntahan po yung login natin. Start na tayo. Yung mga gustong humabol po, habol na. Takbo na. Huwag pong skip yung video. Huwag pong skip. Huwag po natin skip yung video guys. Sandy Imperio. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay ligayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihingi. Pakipuntahan po yung ating login 1. Na lumapit ka sa akin at pamadama ko sa'yo. Panoorin po yung video at least 1 minute. Sa mga alaman na kailangan ka. Yan habang nanonood po tayo ng video, mag-comments na po. Parang bantayan mo. Ano na ayon sa inyo nga pinapanood. Hinadadalo ko ang datingan ko pag ikaw kasama ko kasalantangin hantungan ko binibini. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay ligayang sumabay. Pakipuntahan po yung ating login. Lagi kong hinihintay. Di mo kaya hila, malapit na lumapit ang mga labi natin. Login na tayo sa Roger. Kinain at sa matika din Pakipuntahan po yung ating login 1. Wala namang bago, wag muna lumayo sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. Yung mga gustong humabol po, type palista lang po. Ligayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Konti lang tayo, madali tayo matapos. Konti lang tayo. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay ligayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Yan. Kahit manalangin ko, di mundo, Sandy habang buhay na ito. Marikit na dalangin ko, ang kulay sa ating mundo. Habang buhay na ito. Nakipuntahan po yung ating login guys. Nadalangin ko ang kulay sa aking mundo. Habang buhay na ito. Ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko naman ang panaginip. Ikaw ang iniisip, di ko alam kung bakit ako ay nabibigyan. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, ang lahat ako ay umiis na pagkat. Puti-puti na ang katawan mo ay ang ngiti mo matamis na kaisakto na. Sana'y mapansin at ako'y tingin. Mga damdamin ko'y nais magparating. Ako'y nagdalinaw, mga ngiti mo ay malaan perna mo. Sa'yo'y nakakit na, o may ang harap mo. Sa'yo'y ibang na to. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling, puso iyong bingin. Ito mong daing nalikit ay umako sa'kin. Lahat ng hahamakin, makuha lang ang langit. Kahit buong kalawakan aking kukuhanin o aking pinipili. Ikaw ang pinipili sa simulang huli ng aking pag-ibig.
Kuya Jomar. Lista na kita po. Sige po. Pakipuntahan po yung login 1 and login 2. Lista na kita Kuya Jomar. Nakalista ka na po Kuya Jomar. Pakipuntahan po yung login 1, login 2. Sana matapos tayo agad, konti lang tayo. Nais ko, binibining marikit na dalangin ko. Sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Dahil nais ko, binibining marikit na dalangin ko. Kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Yun po nga, inaano ni night boat ng mga mechanics. Tignan niyo po yung mechanics po na nilalapag ni night boat. Kuya Jomar, habol na po. Pakipuntahan po yung login 1, login 2. Yan pa lang po yung nalalapag ko. Kuya Jomar. Thank you, Daddy J. Sabi mo, mag-ano ka? Magnininja ka, Daddy J. Mag-ninja ka na. Nasaan yung ninja mo, Daddy J? Star Bizarres Idol. Sa iyong tingin, alam ako ay nasunod na. Mga tibig mo sa aking nakapitali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chingit pa, girl, may chingit pa. Girl, sa iyong tingin, alam ako ay nasunod na. Mga tibig mo sa aking nakapitali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. Oh, nalabat na ako. Nalabat na yung aking speaker. Nalabat na yung speaker ko. Opo. Nakalista ka na Kuya Jomar. Makipagdikitan ka na po dyan. Pakipuntahan po yung ating login 1, login 2. Mag-login 3 na tayo.
Pakipuntahan po yung Lagin Tree. Narinig niyo po yung music ko. Nalobat po yung aking speaker. May narinig po ba kayong sound? Deerfield. Deerfield. Deerfield, lagyan mo ng profile pic yan Deerfield. Lagyan mo yan ng profile pic, Papa J. Jam Tabay. Jam Tabay. Sino yung Jam Tabay? Jam Tabay, yan na po yung Jam Tabay vlog. Sali ka po ba? Ano ba yung main mo? Jam Tabay. Ano po yung main mo? Jam Tabay. Pakipuntahan po yung Lagin Tree, guys. Romel Bentasal. Yan po yung main mo, Romel Bentasal. Romel Bentasal. Jam Tabay vlog yung main mo. Yung Romel Bentasal, Ninja. Ninja po yun, yung Romel Bentasal. Anong group ka po? Jam Tabay. Jam Tabay, anong group ka po? Lilisan na kita ha. Lilista na po kita, Jam Tabay vlog. Oo nga po, yung Jam Tabay vlog, yun po yung menu. Di pa po? Tama po? Sige po, makipag-digitan na po kayo. Ilang subscribers na po ito, Jam Tabay? Ilang subscribers na po ba kayo? Ilang subscribers na po ba kayo, ma'am? Ma'am, babae po ba kayo? Ilan na po yung bahay nyo? Ay, malapit na kayo mamone. 7:54. Sige po, makipagdikitan po ang lalaki. Sige po. Noted po. Pakipuntahan po yung login 1, login 2, login 3. Tatlo na po yung nailapag ko. Scroll down po, scroll down. Scroll down. Yan pang mechanics po natin. Pakipuntahan po yung video. Panoorin po yung video at least 1 minute. Then habang nanonood po kayo ng video, mag-comments po ng naayon po sa napanood. 10 words pataas. Ibig pong sabihin, pakihabaan po yung ating comments. Then i-like, sub, and bell all nyo po yung video. Then balik po kayo sa ating live. Kung naligaw po kayo, type nyo po, search nyo po Joanne Mary TV para po makabalik kayo sa ating live. Then mag-type po kayo, magparamdam po kayo sa live natin. Bagong dikit J, lumang dikit M. Ganun po, paramdam po kayo para nabibilang ko kayo para alam ko kung maglalapag na ko, hindi. Para po tuloy-tuloy ang lapagan natin. Balik po agad. Nakuha niya po, ma'am. Jam Tabay po. Nakuha niya po yung mechanics. Mon Vlogs. Ma'am Babes. Okay, Ma'am Babes. Ano kita mamaya, Ma'am Babes? Thumbs up rate kita, Ma'am Babes.
Tamsak ride po kita, Ma'am Babes, maya-maya, Mon Vlogs. Pakipuntahan po, Jam Tabay. Pakipuntahan po yung tatlong nilapag ko, login 1, login 2, and login 3 po. Nakalista ka na po, Jam Tabay. Wala pong alis ha, wala pong alis. Konti lang tayo guys. Basta po makipag-participate po kayo, maaga tayong matatapos. Pakipuntahan po yung link na binababa ko. Hello? Pakipuntahan po yung link na nababa ko guys. Pakipuntahan po. Makipag-participate lang po kayo. Maaga tayo matatapos. Nantok na ako. Nantok na ka. Pakipuntahan po sa Sir Boy kung tapat na po kayo sa login 1, login 2, login 3. Kay Sir Boy na po tayo, pang-apat po na lapag. Jerpil. Jerpil, magpapalista mo ba yan? Di ba sa'yo yan na Sir, yan? Sir Daddy J, sa'yo yun, yung Jerpil. Patamsakan mo ba yan? Patamsakan mo ba yan, Papa J, yung Jerpil? Papatamsakan mo ba yan? Para mailista ko.
nga po, Daddy J. Then Jerpil, di ba Jerpil sa'yo rin yan? Papatamsakan mo ba yan? Palalapag mo ba yan? Ah, sige. Pakipuntahan po si Sir Boy. Proceed po tayo kay Sir Arger. Sige po, alalayan po natin si Jam Tabay. Alalayan natin. Habol siya, habol. Habol na po kayo, Jam Tabay. Sir Jam Tabay. Alalayan po kita. Sige po, puntahan po, habulin po yung nailapag ko ng mga link. Pang-apat na po yun. Pang-apat na po kay Sir Boy. Boy Nestor. Jam Tabay, wala ka bang wala kang group? Gusto mong ampunan kita? Jam Tabay. Gusto mong ampunan kita? Add po kita sa aking GC. Pakipuntahan po si Sir Boy. Sige po, bigay ko po mamaya yung aking Facebook. Bigay ko po mamaya yung aking Facebook para ma-message niyo po ako. Pakipuntahan po si Sir Arvinida TV. Hindi ko yung masabihan. Narinig ko dito yung lakas ng voice mo.
Thank you sa'yo, Daddy J. Thank you so much. Ayan, Jam Tabay. Jam Tabay, yan ang aking Facebook. Facebook. Pakipuntahan po si Arvin. Sunod po natin si Larger. Kaya tubig? Asan ba yung tubig ng tubig? Kaya tubig? Okay. Tubig. Nakan pa ba siya, no? Concelia. Pwede lang humabol ito. Kuya Jay. Kuya Jay, pwede po. Sasali ka po, Kuya Jay. Pwede po humabol. Kuya Jay. Gusto na kita. Ano po, main mo ba yan? Main mo ba yan, main? Main mo po ba yan, Kuya Jay? Main. Main lang po, main. Ano yun? Ba't diba sumasagot? Alin po yung papatam sa kanya po? Yan po, yung Kuya Jay. Yan po yung lilista ko po. Yung Kuya Jay na yan, nilista ko po yan. Yan po yung palatamsakan. Sige po, magpagdikitan ka na po dyan, Kuya Jay. Makipagdikitan ka na po dyan. Scroll up lang po para mahabol niyo po yung link na naibaba ko. Proceed na po tayo kay Sir Arger.
Arjer! May palaka ka dito. May palaka ka, Sir Arjer. Palaka. Yun po nga monetized channel na. Yung malaki na yung channel. Please po wag pong skip ang kanilang ads. Panoorin niyo po yung ads nila. Saglit lang po yung ads nila. At least manood lang kahit mga 1 minutes yung ads. Sir Roger, may palaka ka dito. Prito natin. Iprito natin sa Roger yung palaka. Palaka. Palakang bukid yata to. Sir Roger, palakang bukid. Pag palakang bukid, pwede nga lutuin. Ay, hindi. Hindi yung palakang bukid yun. May lason. Kirby. Kirby and yun po yung search natin. Kuya J, yung Kirby and na princess. Ilang sub na po ito si Kirby Princess. Naligaw. Sir RJ, hindi na siya palakang bukid. May lason yun, yung ball frog. Alam niyo po Sir RJ, yung nanggagaling po yung mga palaka sa mga ano po yun, sa mga butas-butas. Baka po may butas yung CR nyo. Yun, lumusot siya. Kaya naman, nung habang nakabukas po yung pintuan nyo, pumasok na po yun. Sa pinto yung pumasok. Kaya sa butas po. Pakipuntahan po si Sir RJ. Lumusot po yun sa butas. Kaya po habang nakabukas po yung pintuan nyo, pumasok yun. Baka po nauuhaw yun, naghahanap siya ng tubig.
pinto. Opo, sa pinto yun. Posible po. Posible talaga sa pinto. Kasi hindi lang po makaakit yung palaka sa bintana. Mataas po yun. Opo, bigla na. Mabilis po yun, mabilis. Dito po sa amin, maraming palaka dito. Lalo na po pag tag-ulan, maraming pong palaka. Buti hindi na ano yung mga anak nyo. Hindi natakot. Buti po hindi natakot yung mga anak nyo, ka-Alger. Basta po wag kayong magpapadikit. Huwag po kayo magpapadikit sa palaka kasi pag dumikit sa yung palaka, magkakaroon po kayo ng yung tinatawag po na gulugo. Alam niya po yung gulugo? Yung gulugo sa balat. Pakipuntahan po si Kaljer, guys. Ay, maulan. Saan po kayo, sir? Saan po kayo, Sir Roger? Anong lugar nyo? Anong probinsya nyo po? Ano po yung probinsya nyo? Huwag po natakot yung mga bata talaga sa palaka. Takot po yung mga bata sa palaka. Pakipuntahan po si Kaljer para maglapag na po tayo ng panibago. Bingrageda TV na tayo. Bingrageda. Ilang subscribers na po si Bingrageda? Bingrageda. Bingrageda. Ay, Bacolod. Bacolod ka, sir. Ilang subscribers na si Bingrageda? Pakisagot po. Negros Occidental, Bacolod. Layo. Ang layo, sir. Bingrageda TV, ilan ang subscribers nyo? Bingrageda TV. Bingrageda TV. Bingrageda TV, ilan na po yung subscribers nyo? Bingrageda. Bingrageda TV. Ay, ako sagutin ni Bingrageda. May subscribers na ba yun? Bingrageda TV, ilan na po yung subscribers nyo? Bingrageda TV, nandito ka pa ba? Parang wala na ito.
Bring Rageda, Bring Rageda TV. Layo nga po, Bacolod. Bring Rageda TV. Ilang sub ko na po, ilang sub nyo na po. Bring Rageda TV. Si Sir Melvin, tsaka si Sir Jude. Oh. Bring Rageda. Basta na Pisares Idol. Paki-thumbs up rate muna natin si Ma'am Babes. Sabihin lang, thumbs up rate, #Joanne. Thank you, Jerpil. Ibalik natin. Pakipuntahan po si Ma'am Babes. Ito po yung nasabihin natin, thumbs up rate, #Joanne. Si Bing Grageda, wala na ba dito? Bing Grageda. Ilan na po yung subscribers ni Bing Grageda?
Joy, di ko makita yung ano mo. Bahay mo. Nahanap ko yung bahay mo, Daddy J, wala dito. Hindi ko makita yung bahay mo, Daddy J. Daddy J, hindi ko makita yung bahay mo. Ba yung profile mo? Ayun. Hindi mo malalapagan, Daddy J, kasi hindi ka naka-moderator. Wala. Daddy J. Ano po, sorry. Ika po. Ikaw maglapag, Daddy J. Moderator, bigyan kita ng moderator. Ayan, pakilapag niyo po. Pakilapag niyo po yung bahay niyo, Daddy J. Hello? Hello? Pakilapag po. Sige po, 3 beses po. 3 beses, Daddy J. 3 beses. Isa pa. Okay na. Thank you. Thank you, Daddy J. Uy, dabi na. 3 lang.
Nakipuntahan po si Daddy J. Bring Grageda, wala pa dito. Bring Grageda. Wala na po dito si Bing Grageda. Bing Grageda TV. Paramdam po, Bing Grageda. Bring Grageda TV nandito. Pakipuntahan po si Daddy J. Pakipuntahan po natin si Daddy J. Kuya J. Daddy J. Si Jam Tabay, hindi ko na nakikita. Jam Tabay. Hindi ko na nakita si Jam Tabay. Nandito ka pa ba? Jam Tabay. Jam Tabay, nandito ka pa ba? Jam Tabay. Jam Tabay. Wala na po dito si Jam Tabay. Jam Tabay. Jam Tabay po, wala na dito. Si Jam Tabay, wala na. Si Jam Tabay, wala na ba? Jam Tabay?
Kuya Jomar. Kuya Jomar na tayo. Bagong subscribe kay Kuya. Kuya J. Ay, Kuya Jomar. Ano ba ito? Jam Tabay. Jam Tabay. Wala na po ba si Jam Tabay dito? Jam Tabay, wala na ba? Jam Tabay, wala na ba si Jam Tabay? Jam Tabay. Malapit na tayo matapos guys. Ano lang nalapag ko, mga co-promoters na lang. Malapit tayo matapos. Malapit tayo matapos. Panghabang buhay na ito, nais ko, binibining malapit na dalangin ko. Mula sa ating mundo, panghabang buhay na ito. Pakipuntahan po si Kuya Jomar. Jam Tabay, wala na ba? Umalis na ba si Jam Tabay? Tsaka si Bring Rageda. Bring Rageda, nakatulog. Wala na siya. Tsaka si Jam Tabay, wala. Bring Rageda, tsaka si Jam Tabay. Wala na yung dalawa. Pakipuntahan po si Kuya.
Huwag mong puntahan yung sariling bahay guys ha, Kuya Jay. Kuya Jomar, huwag puntahan ang bahay mo. Kuya Jay, di ba si Kuya Jay? Si, ano to? Kuya Jomar? Ikaw ba rin ba si Kuya Jomar? Kuya Jay? Ikaw rin ba si Kuya Jomar? Diyan tabay. Kuya Jay, hindi ba ikaw din siya, no? Kuya Jomar? Hindi ba ikaw si Kuya Jomar? Kuya Jomar? Hindi po kayo si Kuya Jomar? Okay, Kuya Jay. Sige po, sunod ko na po kayo. Sunod ko na kayo. Sunod ko na po kayo. Pagkatapos niya jam, tayo na po. Ilan na po yung subscribers niyo, Kuya Jay? Kuya Jay, ilan na po yung subscribers niyo po? Kuya Jay, pakisagot po. Ilan na po yung subscribers niyo? Kuya Jay, ilan na po yung subscribers niyo? Para po mailapag ko kayo, Kuya Jay. Kuya Jay, ilan na po yung subscribers niya, Kuya Jay?
Nakalagay dito 6.16. Kayo po ba yung 6.16 subscribers? Kuya Jay? Hindi yata kayo ito. Laki. Pula. Same profile. Ay, oo nga pala. Sorry po, sorry. Asa na ba yun? Sige po. Kirby pala yun. Okay. Sorry po. Kirby and Princess. Ilang subscribers na po si Kirby? Ilang subscribers na po kayo, Kirby? Ilang subscribers na po? Ilang subscribers na po si Kirby? Kirby Princess. Ilang subscribers na po si Kirby Princess? Princess Kirby. Ilang subscribers na po si Kirby Princess? Pakisagot po. Hindi ko makita. Ilang subscribers na po si Kirby Princess? Marami pong Kirby Princess dito. Ilang subscribers na po kayo, sir? Sir, ilang subscribers na po kayo, Kirby Princess? Ilang subscribers na po? Ayaw sumagot.
ko makita talaga. Pakilapag na lang sir, hindi ko makita pa yung ano, Kirby Princess. Pakilapag, hindi ko po makita, nandun lang po eh. Princess Kirby, baliktad po, hindi siya princess. Hindi siya Kirby Princess, Princess Kirby. Kirby and Princess. Pakilapag po yung bahay niya, sir. Sir, pakilapag po. Same profile po ba? Amazing kids. Ngayon naman Amazing Kids. Oh gosh. Ano ba talaga, kuya? Amazing Kids naman ngayon. Amazing Kids naman siya ngayon, kuya. Bakit naging Amazing Kids? Sabi niyo, Kirby. Kirby and Princess, ngayon naman Amazing Kids. Ano ba talaga, kuya? Tapos na tayo, guys. Matapos na tayo. Pakipuntahan po si Amazing Kids daw. Amazing Kids, si Kuya Jay.
Pakipuntahan po si Kuya Jay. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na lang iba. Matapos na tayo guys, matapos na tayo. Matapos na tayo. Tamsak ride muna tayo kay Sir Marvin. Ang bibig ko matatagpuan, larawan mo. Pakipuntahan ko yung binaba ko, pakitamsak ride po si Sir Melvin. Tapos na tayo guys. Lalapag ko lang itong narinig ko. Yung narinig ko. Walang sound yun. Yung narinig ko. Matapos na tayo guys. Lalapag ko na lang yung mga line leader. Mga co-promoters na lang to. Tamsak ride tayo ulit. Tamsak ride. Wow! Kay DJ Pupong pala yan. Pa-share it naman. Tapos na tayo guys. Tamsak ride lang tayo. Tapos na po tayo. Tapos na tayo. Content creators na lang po, matapos na tayo. Pakipuntahan po yung link na binababa ko po. Maraming salamat po sa mga nag-participate po. Maraming salamat sa inyong lahat. Makatamsak ride na lang tayo guys. Tapos matapos na tayo.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi pa tayo tapos guys. Mag-thumbs up red lang tayo. Thumbs up red. Sugod bahay na lang po ito. Sugod bahay. Sabihin niyo po, Tamsak Ray, hashtag Joanne. Ano lang po sabihin natin, Tamsak Ray, hashtag Joanne. Tamsak Ray, hashtag Joanne. Sabihin niyo lang po, hashtag Ray, hashtag Ray, Tamsak Joanne. Tapos na tayo guys. Tapos na tayo. Konting tiis na lang. Tamsak Red na lang tayo ha. Pakipuntahan po, pakipuntahan po.
Tamsak raid na lang po tayo. Tamsak raid. So, good bahay. Tapos na tayo. Huwag pong kalimutan mag-comments ha. Mag-comments po, dumikit. Ilagay niyo po sa dulo po ng comments niyo. Hashtag Joanne. Hashtag Joanne. Tapos na tayo guys. Tapos na tayo. Tamsak raid. So good bahay na lang po yan. So good bahay. Lahat po nung nakalista rito na ilapag ko. Magsabi na po yung lahat po lahat po na nakalista. Nalapag po ba kayo lahat? Magsabi na po, lahat po ba kayo nakalista? Ano na lahat? Nalapag ko lahat. Lahat kayo nailapag ko na ha. Lahat nailapag, lahat. Salamat sa inyong lahat, Kuya Jay, Daddy Jay, sino ba ito? Kajer. Thank you sa inyong lahat ha. Sino pa ba? Lahat kayo nailapag ko guys, lahat. Lahat kayo nailapag guys ha, nailapag. Sino po ang gusto makakuha dito ng play all po? Type games po tayo.
Sino po ang gustong makakuha dito ng play all po? Play all. Type games tayo. Type games. Tapos na tayo guys. Nailapag ko na yung... Ay, meron pang isa. Wait lang. Meron pa yung isa. Si Ma'am Bihera pala. Wala. Sila lahat. Bihera. Wait lang po. Naglalag po yung aking ano. Sandali lang po Baka color black talaga yan. Naglalag. Wait lang po Yung po nga gustong makakuha po ng play all po. Magsabi na pong games. Yung gusto pong makakuha ng play all po. Magsabi po ng games. Server Nestor. Yan po ang gustong makakuha ng play all, magsabi po ng games kung ilan po yung sasali. Kung ilan po yung sasali. Games, type games po. Pakipuntahan po natin si Ma'am Ilongga. Wait lang po. Pag ganito ulit yun, Yan, last na po yan. Last na po yan. Then type nyo po, games na po, games. Sinong gusto makakuha po ng game, type games po. Para matapos na po tayo. Para mapagpahinga na rin kayo. Makatulog na tayo. Type games po, yung gustong kumuha na makakuha ng play all. Play all, type games. Play all, type games. 1, 2, 3, tatlo. Sino pa? Kuya J. 1, 2. 1, 2, 4. Play all, apat kayo, apat. Apat po kayo nandito, apat. Game sa tayo, panghula. Wait lang. Dalawa kukunin ko ha. Pahula po tayo, pahula. Hula, bagay po ito, bagay. Bagay po, bagay. Wala na po, bagay bagay. Nandito lang po sa harap ko. Bagay po, bagay. Bagay. Sige na po, hula na po para po makatapos na tayo. Nung oras na, gabi na tayo. Bagay po, bagay.
Play all po ito, play all. Dalawa lang po ang kukunin ko, dalawa. Nag-iilaw siya. Para mabilis. Dito lang po sa harap ko, nag-iilaw. Nag-iilaw po, umiilaw siya, umiilaw. Umiilaw po siya, umiilaw. Lahat kayo nailapag ko guys ha, sipi, hindi. Hindi, umiilaw siya. Ring light, hindi. Nag-iilaw siya. Pwede mo siyang dalhin kahit saan. Pwede mo siyang dalhin kahit saan, kasama-sama mo sa iyong paglakad. Sa madilim. Ring light, pwede. Ring light, pwede. Flashlight. May nanalo na po, flashlight. Si Kuya Jay. Kuya Jay. Flashlight. Teka lang. O, si Kuya Jay, ano bang, ano ba yung, natin, Kuya Jay ba? Ano nga sa Kuya Jay? Ito, si Kuya Jay. Ano bang gusto mong, Kuya Jay? Kuya Jay talaga, main mo. O, sige, isa pa, number 2. Number 2, game 2. Bagay. Bagay ho siya, hula. Bagay siya, bagay. Ito, hawak ko na. Kabilang po sa mga gadget. Congrats po sa nanalo. Oh, game na. Dalawa lang pong kukunin ko guys, dalawa. Kasali po sa gadget. CP, pwede. Kasali po sa gadget. CP, pwede. Laptop, pwede. CP, mic. Hula-hula na po, hula-hula. Hawak ko na siya, hawak. Kasali po sa gadget. Component, computer. Hindi. Power bank. May nanalo na po. Sir Alger. Sir Alger. Ang galing niya talaga, oh. Power bank. Si Sir Arger nanalo. Nanalo po si Kuya Jay tsaka si Sir Arger. Tapos na po tayo guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Nanalo po si Kuya Jay tsaka si Sir Arger. Kuya Jay, message mo ako. Di ba nasa group kita, Kuya Jay? Di ba nasa group kita, Kuya Jay, ano? Message mo ako doon. Congrats po sa nanalo. Yun, nakachamba daw. Sige po, message nyo po ako para maibigay ko po sa inyo yung aking start play all po. Play all po yung play all. Maraming salamat po sa inyong lahat. Papa J, kay Daddy J, tsaka si Kuya J, Boy Nestor, Kalger. Thank you po sa inyong lahat. Tapos na po tayo. Good night po sa inyong lahat. Good night po. Good night. Good night po. Good night po sa inyong lahat. Tapos na po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat. Tapos na po tayo. Tapos na. Bukas po ulit. Kalger. Kuya Boy. Sir Boy. Kuya Jay. Sino pa? Kuya Daddy Day. Maraming salamat sa inyo lahat. Good night guys. Kung gusto na pong kung gusto pong sumali, kung hindi pa kayo naantok, may live po siya, Sir Melvin. Yung aking co-promoters, may live po siya.
Pwede po kayong dumalaw sa kanya at mangisda po. Type nyo lang po Melvin hasta Melvin 12. Melvin 12 Vlogs. Melvin 12 Vlogs po. Nakalive po siya ngayon. Pwede po kayong doon, mag-isda. Nagtanto ako. Okay lang. Ayan po, type nyo po yan. Type nyo po yan, si Sir Melvin, naka-live po siya ngayon. Pwede po kayong mga isda doon, mga hindi pa inaantok. Pwede nyo pong puntahan. Hindi ko tinutulak. Tutulak pala yun. Naantok na rin ako. Mga gustong mga isda doon, pwede nyo puntahan po guys. I-search nyo lang po si Melvin 12 Vlog po, naka-live po siya. Hindi ba Kuya Jay, nasa group ba kita? Nasa GC ba kita, Kuya Jay? Di ba nasa GC kita? Kuya Jay? Di ba nasa GC kita? Message mo po ako sa messenger ko? Ay wala. Wait lang po. Ano po yun play all po yun, play all. Play ko po yung lahat po ng yung mga video. Yung lahat po ng video niya, play all ko po mamaya. Ay bago pa lang. Ilang subscribers po na sir? Sir, Kuya J. Kala ko nasa kita? Group. Ilang subscribers na po Kuya J? Ilang subscribers mo na po? Nakalimutan ko na kita. Kasi po, iba yung binibigay nyo po kasi na sabi nyo. Is Kirby, ano ba yung Kirby Princess? Tapos binigay nyo naman, Amazing Kids. Ano ba talaga? Ano ba talaga yung play po? Ano ba talaga yung main mo po, Kuya J? Yan po ba yung main nyo? Yan po yung main nyo, sir? 200 plus? Yan po yung main nyo? Yung Kuya J na yan. Hindi ko nga po ma-search si Kirby. Teka lang po. Yan yung menu 200 subscribers. Teka lang po I-send ko po sa inyong Facebook ko. Ano ba? Ito po, FB. Yan po yung FB ko, paki-message nyo lang po ako. Ano po talaga, dalawa po yung binibigay niya sa akin. Ano ba yung isa? Kirby and Princess, tapos Amazing Kids. Ano po yung dalawa? Dalawa po ba yan? I-message nyo po ako dyan, Kuya Jay. Okay po. I-message nyo po ako dyan sa Messenger. Ayan po yung aking Facebook. Ayan po, kinapi-paste ko na po dyan. Puntahan nyo po yan, tapos i-message nyo po ako sa Messenger. Yan po, sir. Tapos na po tayo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Amazing Kid. Ay, ganon. Amazing nga po, amazing. Basta po, i-click nyo po yan, sir, yung aking Facebook. Ayan po.
Kinapi-paste ko na po. I-click nyo po yan. Facebook po, kasama na po messenger dyan. Pagkakadelete po nyo yan, kasama na po messenger dyan, message nyo po ako. Okay po? Okay, sir? Nakuha nyo po, sir? Tapos na tayo, ha? Tapos na po tayo, guys. Thank you. Maraming salamat po sa mga nag-participate. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, sir. I-click nyo po yung link na yan. Binaba ko. I-message nyo po ako dyan. I-click nyo po yan. Makikita nyo po yung aking profile. Nakalagay dun po doon, messenger. I-message nyo po ako. Okay po, nakuha nyo pa po. Kuya Jay. Mag-off na po ako. Sobra-sobra na po tayo sa oras. Magagalit na po si Lolo. Okay po, okay po. O, sige po. I-check ko po, check ko. Bye-bye po, bye-bye na po, bye-bye. Sige po. Sige po, sa messenger na tayo mag-usap, sir, sa messenger po. Bye-bye po, bye-bye na. Bye-bye na po, sir.